Na, message ni kumarik dituin. Okay. Apay? Katimanta si kaman na tatimang patitinig. Nag-message ni ko ni kumari. Niya tayo? Ma-replyan. Sakti, Tumaw-tawag pa yun. sakti mang ituloy? Eh, sige tayo mga itulitan, ah. Eh, tumaw-tawag ba ilang namin? Talaga, ating nga babae nga. Puro cellphone lang tayo, Brianan. Ay. Kalkalpas ko lang nagluto. Tapos nagpangalag iti baboy, sak man naglaban. Ngami ating nga babae ni nag-alupay di palabanan ni aglalaukin ni pantigas kada brad to ngayon. Maumarak yung babae, sublik ating nga babae. Urag sina kami. Sakti pagpungpung to din natin nga babae nga. Sublik kininang na talaga nga babae. Ni nagabi palabanan ni puro cellphone na tayo ubrain nan. Babae nga ito eh. Ngati, bagbagam nita. Ay, awang bakit? Awa? Eh, bagbagam nga isubli na kiniinang ko. Subli nga dati magbag, subli. Ah, Di ko na, bagam nga sina-sina. di ko na, pamualan din nang mo'y pamutuin na ko ilabak na tasulan. Kakaasi da bigting kwa. Sina-sina natin eh. Siyempre, nagustuhan lang ti Sold Rocks. Tartakam nita, takwa. Pagsisinay, digiti puraw, ti red, kas kada black. Siyempre, no, Sold Rocks ka ki kwa. Tartakam nga tata, dapat inawan ijay. Malyan no ka. Inaw ka damdama, ah. Wait. Paskag na ba? Sige, Ano day bagabagam eh. awan bakit, awan?